Hi guys, this is day 2 sa akong 30-day challenge sa pag-atubang sa camera to conquer my fears on it. So, yeah, actually nagbuhat ko og sa akong journal, nagbuhat ko og listahan ako na pag mahuman ako isa ka video, crash out na ako until number 30 days. Like I said, I've started 30 days challenge last few months. Okay, I just want to improve myself. Actually, ako yung mga gina-follow na nabasa na akong libro about having a challenge to yourself to make yourself improved a day. And it's actually working at my end, especially reading a book. I actually don't read books during my school days when I started working. So I just wanted to know more about my skills, about life, about God, or about fitness, and just wanted to improve. I think medyo nakag 30-ish kay murag kaila sa mga kana nga kailangan jud ka magtuon kay labi na sa akong field as a freelancer. You really need to develop your skill kay ang kompetensya man gud grabe. Sa karon nga video, just wanted to tell my story from how ko gasugod ang naabot na ako ni na full time na ako ang freelancing kasi working at home full time. And yeah, actually ga-start ko og freelance is when I finished. Actually, I haven't finished college. Actually, I am undergraduate, and as of you know na ako ra ang sa mong batch sa college kay ako ra ang wala ka pasok. Actually, nahuman ko tanan thesis, nahuman ko tanan and sa kalisod sa kinabuhi nawala mga amahan. So wala ako kabayad og full tuition na ako, so wala ako kapasok, wala ko graduate. So sa inyo karon is kung sa inyo undergraduate mo or wala mo ka college, mo ninyo one example sa ko ang experience. Dili jud rason nga no dili ka graduate sa college kanang dili na lain ka mo naningkamot. So yeah, actually gasugod ko og being a web developer and a graphic designer during sa akong high school kay hindi ko hili computer. Then ang hili gilaglaag naman laag barkada banda mo ko musician ko bassist ko sa mga banda sa una din computer games. Common jud kayo sa mga high school kung lalaki ka kanang modula jud games. So I've been there in my past, wala ka tarong eskwela. And pagkabot ako college, actually katulo ko ni shift. I started from HRM. After 2 sems ni shift ko og AB English after 1 year. Then shift din ko og IT. And then dito din ko nang tinarong na when I was 24 years old, 25. I started learning. So yun, after 4 years sa college, wala ko kapasok. That's when my father died sa typhoon. He went missing, and so pag missing mangguli mo anong family, isa ka loved one nimo or whole family nimo, dili pa na matagaan og the certificate kay missing man siya. So magtabo ato lisod jud mi ato kinsaligi mo sa mga man mama gisaligi sa support kami kasaligan mo naman sa mga daddy and tuition. So muto nabahan pud mi ato nabilin sa mga ato lectura. Then for how many years lisod jud mi nakatry mi 1 day 1 eat. I remember miso kong magtulo man mi kabuk ato akong lolo at mi sa isa ka ikipuyo rin sa mga pamilya sa mga parente din. Gusto jud siya kay sila gabi sa mga maan.
financial. So akong manghod si Mark, akong mama may trabaho, akong lolo may trabaho. So negosyo man lang. So may Mark yung naningkamot. Then by then nagtrabaho ko as secretary sa isa ka driving school, which is consulus from 50 yung adlaw. Then manghod po kay nagnegosyo siya soya milk. Actually sa nag-deliver siya sa gym. So kita na dyan ko 150 adlaw ato din. So dyan kayo kanang naitay mahulam ko din hormone o krente din. Then makasudan lang mi dito og kanang itong manok. Tiyog sa manok sa basta so ano mi ato yung malipay na din na ito pinakabaligya ko og partner po ko ato baligya og soya mag sa college, St. Peter's College. Then isudyo siya. Then at such time na na-meet na ko si Lloyd, akong schoolmate sa IT. Dito ko naka-ay kanang dito niya actually may close ni Lloyd sa una sa school days. Naililanan ako siya kay pero ngayon magtrabaho at kinihawa mo sa kong pagka-secretary sa isa ka driving school din dito. Hangyo ko niya nga pwede po kong matrabaho siya sa online job because I was naive that time. I know only how to design. Walang miskatik lang yan. Moto, i-under ko ni Lloyd. Kay si Lloyd mo that time, good developer na siya. Na siya yung mga clients. Tingnan po na siya ganda ng tao din. Tuluan ko niya. Ang nakanilot mo po kang Lloyd, hindi siya kabalo mag-design. So, okay. Hindi mo dyan design kasi sa college pa po. Tag-compete mo dyan ko flyers, posters. So, nanahod yung skill sa designing gamit sa Photoshop. And then, moto si Lloyd, di mo siya mag-design. At nga sa kuha ang mga design din. Siya mo develop niya sa website. Then, kato, tinabangan ni Lloyd, nag-dark ko niya. Suduan ko niya. Then, moto, kabalo na ko discard ni client. Kasi mabasa mo ko sa email niya. Sa mga client. Then, ito, until now, gani, gamay na rin yung hotel. As freelancer, kaya lisod kayo, kumusugod ka niya field, kailangan nyo ka magtuna everyday. So, ito, during that time, nag-gym ako sa itong college ko. Nakauna nyo workout for 2 years kay concentrate yung tuon, trabaho tuon. Then, ito na maliming apartment, numero kubo. Then, hindi nyo maliming sila, ditagaan nyo ko niya kanang desktop itong CRT pa. So, sure yung kayo kay tabang yun si Lloyd yun. Hindi nyo na malitan si Lloyd yun. Isa siya sa tao nga peace bitaw nga may success ko parang as a freelancer. Ito ko nakatuon nga kanang imo niya nga kanang kung ang client pangutan na kung sa imo ay kabalo pa kaani nga trabaho yun na jud kag kabalo ko sir ay kabalo ko na overnight bitaw mo kakabalo pag gabi na dayon overnight na mo dayon tunan sa morning mali jud kay ay kanang kabalo na mi say kuan trabaho sa client so kaliyo nagikan and then I created an account sa Upwork. Back then it was Buddhist, so I had my first client. It was fine. I think I remember $0.5 hourly. Okay pa mato sa una. Then ito yun doon trabaho graphic designing. Then sudan ako social media marketing naman po yung client na may kabalo ani SMM. So natuan po na ako kang Lloyd SEO gamay, natuan po na ako kang Lloyd moto until after 8 years Upwork. Ang client that time is come and go, and then hawa din ko sa Upwork, hindi na makita rin client, hawa mi sa Upwork until such time na nakakuha ko client na long term. Actually duwa sila kabuo from Australia and from New Zealand, which is very very kind, and wala joy problema. I mean, i-ship to mga design what to be
kanang website, silang pages. Kaya yun, wala yung mga kuan na yung mga kanang as na sa Upwork. And then as of now, I am on an agency. And then I have other clients. I have the clients. Then ako beside side hustle mga clients sa LinkedIn. And yeah, I think that's just I would just want you guys to remember kung lisod mo ron. Actually, sa kalisod bitaw na ako sa namog. Ito lang experience sa naningkamot na dili lalim. That was really ang life day dili day pero miyahay kita before nung wala mong kamakan sige may so the actual holiday is British, so gasupport siya sa mga. And then ito sa kalisod na realize naman ni Mark na si Mark na karon ga e-commerce online Japan siya, so yeah. And then dito ihatag sa Ginoo ang kalisod, ma-realize ni mo nga ay hindi pero may happy. So magamit ang Ginoo kanang downside nato, magamit siya og mga problems para ma-realize ko nato nga kailangan nato Ginoo, kailangan na dili bitaw imo ang self nga kasali ka sa mga galingon. So ay pabuta nga maglisod ka and learn in a hard way. So yeah, okay, that's the video for today. So tomorrow I'll see you guys. Kung nga pa mo ba. Thanks for watching.